Diba? Kahit nakamas tayo mga sis, ayan, kita pa rin ang ating mata na nagniningning. Ang ganda ng ating mata, sis. Diba? Kahit mascara lang yan at eyeliner lang nilagay mo, pak na pak pa rin. Diba? So, ayan mga sis, o kahit nagsalita ako sis, ayan, yan ang prueba na hindi nag-transfer yung aking, hindi nag-transfer yung lipstick ko sa mask. Welcome back to my channel. It's me again, Dina. So for today's video, ayan, gagawa na naman tayo ng another video, another makeup na naman. So, simple makeup lang itong gagawin ko. Since nag-wear tayo ng mask, simple makeup lang. Actually, may ginawa na akong smudge-proof makeup na full face na makeup talaga yung ginawa ko. Kung hindi nyo pa napapanood yon, lalagay ko yung link sa description box para mapanood nyo yung aking video na yon. So, ngayon, papakita ko sa inyo yung simple makeup lang. No foundation tayo ngayong araw na to. Hindi tayo gagamit ng foundation, sis. Yes. So, let's begin. So, unang gagawin natin is maglalagay tayo ng concealer since hindi tayo magpa-foundation ngayon. So, yung concealer nito, lalagay ko sa mga aking pimple area, sa mga dark spots, ayan, para hindi makita. So, since nakamask naman tayo, mga sis, ayan, mag-ano na ako, magpo-focus ako dito sa under eye area ko at saka dito sa noo ko na lang. Since hindi naman to kita itong pimples ko, kasi since nakamask naman tayo, diba? And by the way, sis, huwag niyong pansinin itong pimple ko. So, ito pa lang gamit ko ngayon is Fit Me ng Maybelline in the shade of Sun, number 20. So, lalagay lang ako ng dots dito sa under eye area ko. Okay. And also dito sa noo ko. Ayan, kung makikita nyo may mga ano dyan, butlik-butlik na dark spots. Ayan. Ayan. At yan ako, i-blend ko lang siya sa sponge. Is kung hindi mo pa napapanood yung aking long-lasting wearing makeup and smudge-proof makeup. So, panoorin nyo na yon mga sis, ang aking video na yon. So, may mapupulot kayo doon na tips. At saka, meron din pala akong meron akong in-upload din na tips and tricks sa makeup. So, sana mapanood nyo mga sis. So, ayan sis, done na ako mag-concealer sa aking under eye area at dito. Next is, magkikilay tayo mga sis. But before that, bago tayo magkilay, mag-bake lang ako. Using this lychee dough, ayan. Dito lang sa under eye area ako mag-bake. Dito sa my nose area at sa noo ko. Makakatipid ka talaga sis pag dito ka lang magpo-focus, mag-makeup, hindi na full coverage ang makeup natin. Makakatipid ka talaga sis. Mag-eyebrow na tayo using this pen shop ng Beauty Pop. Feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee. Gusto ko ng eyebrow. Then, next is mag-brow refiner lang. Siya na lang kapag meron kayong ganitong brow refiner. Mas okay. Pag wala, okay na din. Optional lang to Kaya ako naglalagay ng ganito na brow refiner. Kasi nga, gusto ko kasi yung kilay ko is parang gulat na gulat. Kung makikita nyo, ayan, gulat na gulat siya.
So, kung mapapansin nyo, is aking kilay parang messy tingnan. Okay, no problem. Mag-aan tayo yan. Lilinisan natin yan. Okay? Gamit itong brush na maliit at itong concealer. So, wala ko ng konting concealer. Ayan. Tapos, gaganyan ko lang sa aking brush. At, magdodraw lang ako ng shape ng aking kilay. So, ito yung pinangline ko sa aking kilay. Tapos, ito din yung pang shade ko lang. Alright. So, ayan, nakikita nyo, malinis na tingnan aking kilay. So, dito naman tayo, ayusin natin. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling love, even though I hold us up. Let me know if you. So, ayan si Zoey, dumating. Ano kinakain mo na? So, mag-brush ko lang yung aking dinig kanina. Oh, diba? Ang ganda na aking kinis. Yes. Ano pa? Ang ganda ng aking kilay at aking under eye area. Hindi na maitim. Hindi nakita yung eye bags. So, next is, optional lang itong mga sis. So, ayan, unahin ko muna yung lagay ng sa baba ng eyelid ko. Ayan, sis. So, mag-eyeliner na tayo. Ayan, naglagay ako ng konting wing lang, o diba? Konting tail. So, ang sunod is maglalagay tayo ng mascara. So, yung ginagamit kong mascara is from Pink Blush. Yung eyeliner ko pala na ginamit kanina is pang eyeliner duo from Easy & Co. Ayan. So, bago tayo mag-mascara muna ng sis, mag-color muna tayo. So, ayan sis, I'm done with my mascara. So, optional lang to sis kung gusto nyo mag-lipstick. Optional yon, pwede naman. So, pipili mo na ako ng shade. O, ito muna. Yung gagamitin ko. Nag-iisipan ko kung ito or ito pa. Nag-iisipan ko kung alin sa dalawa. Okay, parang gusto ko to. Ito na lang. Ito na lang yung gagamitin ko. So, ayan, since naglagay tayo ng lipstick, so, kuha tayo ng tissue. So, ito yung tissue ko. Gaganin lang natin. Dampiin natin. Para hindi kakalat sa mask, para hindi siya mag-transfer. So, then, maglalagay din tayo ng konting, konting loose powder sa ating lips. Ayan. So, ayan sis, maglalagay na tayo ng mask. At ito, ang aking mask. Ayan. Ayan. Ako.
para manawan nyo na hindi nga dumampi ang lipstick sa ating mask. At ito yun, ang prueba, sis. Ayan, as you can see, white na white. Walang, ano yan hindi nag-transfer yung lipstick ko sa mask. Diba? Try this technique mo na, sis. Diba? Ito na. Ayan o, yan ang resulta, sis. Nasa tips and tricks ko din to. Sinabi ko to. Well, yun lang mga sis. Yun lang ang ating simple makeup using this mask. Yung mask ulit ako. Para makita nyo. Yan. So, ayun. Diba? Kahit nakamas tayo mga sis, ayan, kita pa rin ang ating mata na nagniningning. Ang ganda ng ating mata, sis. Diba? Kahit mascara lang yan at eyeliner lang yung nilagay mo. Pak na pak pa rin. Diba? So, ayan mga sis. O kahit nagsalita ako sis. Ayan. Yan ang prueba na hindi nag-transfer yung aking, hindi nag-transfer yung lipstick ko sa mask. So, that's it mga sis. I hope you enjoy watching my video. Itong simple makeup. And sana, i-try nyo tong simple makeup ko. So, yun lang. So, I hope you will like this video. Share it with your friends. And comment down below kung ano masasabi nyo sa aking look. sa aking, simple makeup. Okay? So, gusto kong malaman kung okay din ba sa inyo. And, ayun. So, don't forget to subscribe to my channel and click the notification down below para ma-notify ka sa next video. So, I hope to see you on my next one. Bye! We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo. Always in a slow-mo. I still